Nakay-organ. Nausa ko nawarang bulok ko na. Nawarang bulok ko yan. Ay, lang sila pa. Bulok ko na rin na ako. Panaw ang bulok ko na. Sa ako nga para trabaho ko, pirmi lang mo. Solar Mix! Pirmi ko na inuna-una ang pagtanong ang ako naman. Paray iba kung napakabuhi. Sangli kablas pirmin sa lapis. Nalapini mas Tagabasyaw. Tagabasyaw. ay pastilan. Ay pastilan. Tagabasyaw. Makuman ang kakurian. Ay pastilan. Sa kaudawla matutuman ang Kuya Rodrigo, sige. pangatanan ng kauswagan. Cha-cha-cha! Bakit pa sa ng mama? DJ Kulang Pihi! Masa Sir Man Tagadulag. Tagadulag. Pinasa ng mama. Pinasa ng Parang na yung nagkikita. kaya basa ang sabi ng iba, masarap ang takong. Cha-cha-cha! Di ko naman kung kumisa takong. May takungan, may tunay nga takong. Ang gusto kong takong, may takong sayabong. Bakit ba sa pinasa ng mama? Bakit ba sa pinasa ng mama? Bakit ba sa pinasa ng mama? Pinasa ng mama. Kaya ba sa ang sa masarap ang mani. Mani-mani! Ang sabi ko naman kung puno Wala sa to bangay. may mani, may tunay. Ara to bangay na ini, ha? Ang gusto ko Tol, wala to bangay, ha? sa gitna. Kulang Pihi lang! Bakit pa sa pinasa ng mama? Bakit ba sa pinasa ng mama? Bakit ba sa pinasa ng mama? Pinasa ng mama. Kaya ba sa Ngarihin na bagayin do. Kinong ngarihin na bagayin do. ang iba? Masarap ang bunay. Ang sabi ko na I-invite ta. umisa bunay. May may tunay nga lalaki. Ang gusto ko tunay nga tumibig. Andre na. Tim umaga do. Nalulura. Ano John J. Oy, mamangkon. Pinili ko ikaw nga urugang nung kay madarutambo animo puson mga susunin mo manuyon-uyon
rimang lapison. Inilig ikaw maaranayo kay matarutamo ani mo puson mga susunod ngani rimang lapison. Arito kung kuhain pinalangga ayaw pagpalapti at tumbot nga. Ayan o. Kung may pananglitman, may da umungara pagpatilap tilapi manggadla. Dilabi ko lang kamutan ka rin At pamayo kanina. tututulong na mga itoon. Buwan na biyak kung saan natuntun. Ang tinutuntunan, lugo ang ilarong. Kaya organ, nabangaw. Ang ilarong ang nag-iirito. Kaya organ, nabangaw. Ang kanin kay manok na mama Montelia. Ang kanin ko'y manok na mama Tintex pa. Kung pagbubulangon ang duha nga manok, pirdi ang kanin ko'y tiwaray tuto. Tidak ang problema ang ikaw. Asyadit para kaputin income. Kay kan haburawin Pinagabihan kami at ang sumbang Fisherman. kay bali janira ang karumay sa kurang siringi ito'y ang mga mamaralit ang pinagulnira ang pinakamagasa ay ang mugat ini at ang lepon Lagi kita pangitaon ini. maligasi nangiyat at laban Na-skip pa. Isa patras ang bugos nga pamilya ang iya binagul masarahan pa doon Dara-dara. isang kaunan saging ay sinatang pa kaibang pa maingaw Gigi, kulampi. ano naman maingaw Mana? Ikaw pa yung mga tumanti. sabi ko yung nakikita ko daw Tumanti. Ari Jason, oh. Kikita Jason. Eh, anak ko mangkon. Andi ay niya kay diri maayos mayawin sa kutsa kaya til niya punos wala maubay kuno si Mrs. Laba bisag kong arog na diri na ritira mapagukiman matanggo sa kutsa kay nga disalis ko mag-aga bisang diin na sa Rosarayaw Tagay lang, tagay. Dado pinagputan Apa Islam syudad Inas, Si Mrs. Laba ang kilala Fisherman ito. Abay na, abay. Ako, pantusan. Araw na na, hindi akong gugman. Isan, agigan ko, asikan, iutso, ay gugma. Pagkagugma, hindi sila utso. Ayun, paantusan. Manlusan ano may nagsinaw? Akong gugma. Alinan ko cinta. Ha? Oo, ako nih. Pero dahil Awan, udah dun niyo? pagkagugma, Ha? motor.
Sila. Itong akon ginibisikan hasta yan na waray mo pa babatunan kanaw managanakan hindi na kong gugma may daring iska kaya kuhain mo ilala nalabitig na Babati. ng kakamo nananaring sing di unay kabuniday Bahagi din ang kasing kasing ng kakamo Welcome, magamot. Welcome. nananaring sing di unay kabuniday ang kasing kasing ang gugma ang lalaki nagsugad-sugadin lagit way di magkabot nga ni ay malaway-laway iging papanang liko tanong at tabako Welcome. harapi ako nga ni kadali man la dumatay ang gugma ang babae nagsugat-sugadin kamuti kay aning mabuga Live kita na ikan mo yung farm. matari naging papanang liko tanong nga Gusto na pa dito, so. buhukon ang ligid ang buto nga panabdi atarak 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 ang tagulong eda ang kumaka tumubo hadog hindi matago ang kudus nga lumani utoy kay ang saya ni Inday pagkuna rin initay ang kudus diri lahar mamay iutoy iinday nga nag-asawa ay iutoy iinday nga nag-asawa ay Okay. Awarin mga ipakakunik kay may password dito. Ano yung video?